Nagbabalik po naman kami, hindi po sa Dos Busawas dito rin, siyempre. Sa tuyang, panuga na may guest kita. May guest kita, uli na po, nasa sa inyong atubangan ng mga kados-basabos. Yes, sarong guwapo, as in sarong magayon. Ano? Siyempre, dito na magparahalo yun. Introduce na po para makabati man sinda sa tuyang mga viewers ko niyan dito rin. Yes. Ngayon, siyempre, inutanta si Sir. Sir Jobet. Sir Jobet. Sir Jobet. Yes, Q morning to all. Lalong-lalo na sa mga Q Dynamics member dito sa Kabikulan. So, nandito po kami sa studio ni Sir Adil sa programa ng Dos Busabos. Tama. So, ako po si Sir J5 Jobet Ibo Cortez na taga-Iriga. Yan. So, dito po, Sir, i-share namin yung team namin, lalo na yung kasama ko yung aking upline, si Miss Q. Yung kung paano yung Quantumin Plus naglalaganap dito sa Kabikulan. Kung paano tayo nakakatulong with regards about health. Ayun. So Yan. mamaya pag-uusapan natin yan, sir. Ngayon naman, sa tayo naman i-introduce ang magayon na kataid ko ngunyan. Yan. Big tatarakigan pa ni ako. Uy, thank you very much. Yan. Miss Q! Miss Q, maray na banggi. Thank you so much po. Yan, thank you very much and such an overwhelmed po and thank you. Overflowing po yung pasasalamat namin kasi ay na-invite nyo kami dito sa Dos Busabos. And kasubago, grabe ang ngak-ngakan nindo. Pati ako nadadara eh. Ano pa lang po ito? 1/4. Opo. 1/4 pa lang, di pa tapos. Kasaan po si highlight ka itong naputol na yan naman si. And hindi ako magtataka kung bakit ang dami-daming viewers. Siyempre, Di ba? Ang millions of viewers. Si ma'am, nadaog mo si rating sang ang probinsyano. Aha. Kaya tingtapos na. Lugi. And of course, yan. So, ma'am, siyempre may mga product tayo dito Ray, and kay dala nila Sir Jobet. Please, introduce nyo naman sa ating mga viewers, please. Yan po sa mga viewers natin. And of course, dito sa ating product na Miraculous Mineral Drop. So, ito po ay tinagurian ni Dr. Delia Maceda. By the way, ang nag-formulate po nito ay isang Batikanong doktor, multi-awarded. She is also OB-GYN, nutritionist, dietitian, and of course, nag-aral siya sa US, Kuya Boy. And hindi siya basta-basta doktor. Kasi pati yung mga toxin, pinag-aralan niya din niya kung papaano lalaban yung immune system doon sa mga toxins nag-invade, especially kung merong mga virus tayong kinakatakutan nowadays. Tama. Yan. So, may mga mapa-flash tayo sa screen na talagang sila mismo yung patunay na gumagamit ng ating product. By the way, meron ako dito sa harap ko na hindi naman obvious, no? Talagang Renedi ko talaga. So, meron ako dito. Hindi, no? So, ito ay clean water. Clean water. Yeah, this represents our body. So kung tayo ay malinis, kung tayo ay bata pa, ganito yung katawan natin. But pag tayo ay over the years ay syempre kumakain, konting bisyo, ikaw ba sir, 'di ba? Hindi naman maiwasan natin na paglabas natin may mga free radicals. So this is it. Ito po ay betadine. So this represent naman toxin, hindi ko naman to papainom sa inyo. Relax lang. So ito po ay ito po ay betadine. Ito ay nagre-represent naman sa ating katawan. So kakainom natin ng bawal. 'Di ba? Late tayong matulog. Ganyan, tabi-tabi po sa mga tatamaan ngayon. Itatama. So ito yung kasi 'di ba yung lifestyle natin, hindi na natin yung minsan kontrolado, minsan late na natulog, di ba? Sabayan pa ng konting bisyo. Yan, yung mga tabi-tabi po, yung mga naninigarilyo. At, di ba? Sabi nga dyan, so makakatulong din yung ating mga self-discipline. So ito na, halimbawa, ito yung katawan natin. Ngayon, once uminom tayo ng finormulate ni Dr. Maceda, rich in magnesium, calcium, potassium, zeolite, no? At ito po ay panlaban sa anumang uri ng sakit. So ito po, here it goes. So ito po ang mangyayari. So yung madumi
na katawan naging malinis. Magic. So kahit po yung mga may mayaman sa uric acid, Tama. 'di ba? So yan po yung simple na demo when it comes sa pag-take, pag-cleanse ng Quantum Plus at yung Miramin Q na natin na nasa bag. Hindi na natin nadala. Yun. So, yun po yung konting demonstration. At ito po ay energizer. So, kung ikaw ay matamlay, and syempre, of course, di ba sir, meron din tong function when it comes sa mga mahina yung paninindigan. Yan. Iwan na ma-explain, naging Lalo ako sa doon mga kalalakihan kasi, yung iba kasi, lalo na pagka nag-above 40 na tayo, sir. Wait lang sir, alis muna ako sa galit. Yan. Manoy na si Manoy. Kumbaga, ito, yung magnesium niya, ito yung tumutulong para kung tayo'y tulog pa, si Manoy gising na. Ayos Ganun lang po kasimple to. Oo. So, talagang mayroon siyang effect kaagad. because of the magnesium. Yes. Yan. I see. Apo, so, apuera po dyan sa mga benepisyong iyan and then sa pigpahilig po nitong ano nga po dyan? Demo patungkol po dyan sa indo pong produkto. Ano pang ibang iguana po bang mga nagpatunay tungkol sa indo pong produkto? Actually po, thousands of thousands, hindi lang po dito sa buong Pilipinas, kahit po sa YouTube, Facebook, at maging sa ibang bansa. Simple, kahit po yung psoriasis na nahihirapan yung iba na magtanggal nun. Pero dahil ito ay internal at external use, pwede mong ipahid, pwede mong inumin, pwede mong ipatak sa mata since ito po ay FDA approved and halal seal. It's very safe and effective. So kahit po mga kababayan natin na Muslim, so pwede pong uminom. So alimbawa, meron kayong iniinom na brand ng coffee. Rice coffee. Rice coffee. So Yeah. pwede nyo pong Rice ilagay. Singit na. Kahit anong produkto, kahit fresh juice, lalong-lalo na tubig. When it comes sa pag-take ng water, dapat po 8 glasses to 2 liters of water daily. And sabayan po syempre ng exercise and tamang diet para magkaroon tayo ng long life. Ma'am, So, paano ang yun ang tamang advocacy. paggamit? So, ito po ay para, kung halimbawa, gusto mo lang naman mag-maintain. Yan po sa mga screen natin, naka-plug naman yung ating Miramin Q. Yung Miramin Q naman is 10 times stronger than Quantum Plus. Pero produkto pa rin po ng Q Dynamics ni Dr. Delia Maceda. So, yun po sir, ang paggamit nito, pag first timer ka, at gusto mo lang naman na mag-maintain ng iyong healthy body, no, since ito po ay may mga sangkap nung nasa gulay at prutas. Kasi di ba usually yung mga kababayan natin, minsan mahal na yung prutas gulay. Minsan ito po because of the magnesium content na nasa broccoli, spinach, na ang mamahal ng kilo. So ito, potassium na nasa banana. So nandito na. So 5 drops pwede na. And so on and so forth, depende sa pangailangan. Halimbawa, kung may prostate na namamaga, so 25 drops per glass. So and so on and so forth. Kahalo ng tubig. Tubig, oo. At warm water if ever, mas okay pakatapos pong bumangon sa umaga or bago matulog para iwas bangungot. At kung meron naman po kayong nararanasan na may mga kilala kayo na confine about dengue, especially nowadays, usong-uso ngayon, Kuya Boy, yung dengue. So ito po ay pampataas ng immune system. Sabi nga dyan, pang full tank ng immunity. Tama. No? Para naman ay malabanan kung anong ori ng Safe ba ito, ma'am, sakit. sa mga nagdadalang Yes po. Actually, meron tayo. Shout out kay Miss Ivy, kay Ana Banana. Buntis pa lang siya noon. Ay umiinom na siya regularly ng Quantum Plus. Ngayon po, very healthy yung kanyang baby. At yung taga San Nicolas naman, isisisarya na lang yun. Haplas sa tiyan, sa bunbunan, patak sa lingual, normal yung delivery ng buntis. So, all ages, kahit saan po, kahit buntis, may planong magbuntis, yung hindi nabubuntis, yung may hormonal imbalance. Okay. So ito po ay binabalanse niya. Apo. Ayan. Ang sunod na tanong, may mga questions din tayo dito. May mga may mga nag-comment na sa ating po namang Facebook account, sa ating po namang video, sa ating po namang show. So marami na pong mga isa sa mga gusto nilang itanong ay tungkol dun sa pareho po ba daw ito ng naririnig nilang ionic?
Okay. When it comes doon po sa ionic, wala po akong masasabi kasi parehas naman pong mineral. Pero subukan na lang po nila. Okay. No, sa masasabi ko naman ay respeto naman syempre. Subukan na lang po kasi ito po ay pwede sa mata, pwede sa ilong, pwede sa tenga. No, so pwede din po sa mga sugat, mabilis lalo na sa mga diabetiko. Kakampi po ito ng mga diabetiko at ito po yung produkto natin na bawal ang bawal-bawal. Bawal dito ang pagbawalan. So Okay. hindi po kami sensitive dun sa mga bawal-bawal. Kahit coffee pwede. Okay. No, since meron siyang zeolite, pang detox, master of all detoxification. Apo. Si Kuya, dahil nandito si Kuya, Yes, ano yung Kuya. anong magandang naidulot naman sa inyo ng ng inyo po namang produktong Quantumin? Yan, sir. Napakagandang tanong Ah. yan. Kasi ako po, 21 years ako in the Air Force. So, nag-retired po ako. Then, after my retirement, nakakaranas na ako agad, sir, ng high blood. So, mayroon na akong isang gamot na mini-maintain before. Nung nakilala ko to one time, so, trinay ko lang, sir, yung maliit to. So, upon na taking ko, mga after a week, so, nararamdaman ko, okay na yung, yung high blood ko. At saka yung kamay ko dati, laging parang nangmamanhid. Magmotor lang ako, mga 1 kilometer, hihinto ako, magaganyan ako, Kuya Boy. Ngayon, nung nag-take ako nito, awa ng Diyos, hanggang ngayon, nawala na siya. Nice. So, wala na rin ako maintenance. Opo. So, yung kapatid ko kasi, dalawa sila, nayari din sa high blood atake. So, parang naisip ko, kung di ako mag-aanap ng alternatibo na pamamaraan, puro synthetic, so baka naka-line up na rin ako. Correct. So, kaya trinay ko siya. So, walang masama po kung subukan natin. Okay. So, ito po naman po ay napakagandang na formulate ni Dr. Delia Maceda. Okay. At saka po ito, talagang subok na napakadami na pong tumatangkilik nito. Even sa other country, Kuya Boy, nakakapag-send ako nito sa US. Shipment. Nakakapag-ship ako nito, yung mga kabrad ko na mga Navy, yung iba Army. So, nakakapagpadala pa ako dito. I see. Okay. Yes. Ang sunod na tanong, saan po pwedeng makabili ng inyo po namang produktong Quantumin? Yun. Yan ang Actually, ako na ba sasagot? yeah. Ayan. Actually po, we encourage everyone, yung mga interested, either personal consumption or pwede nyo pong i-negosyo via online or offline. Open po kami for resellers and distributor nationwide and international. Actually po, sana bawat pamilyang Pilipino dapat may Quantumin Plus. Kasi kasama po ito, mga kaibigan, sa medicine kit sa bahay. Yes. So ako po ay myself, before ko po ito i-plug, bago ko po ito i-ads, no? So ako po ay isa po ako sa asthmatic person at meron akong vertigo. So if familiar po tayo sa vertigo, so ang vertigo po ay grabe, pangihilo, out of balance. Umiikot yung mundo mo. At kulang. At alam nyo ba na ito, according sa research, pag grabe yung exert mo ng laway, 'di ba? Lalo na yung mga marites. Oo, yun. 'Di ba? Nakukulang, nababawas yung tubig sa katawan. So kailangan natin ng fulvic mineral with magnesium, with zeolite para matugunan yung mga nawawala nating tubig. Kasi when it comes manigarilyo ka, uminom ka ng alak, nagbabawas yung tubig sa katawan. Wala ba yan mag-overdose? Yes, so ito po ay no overdose, no side effect, no contraindication. Even though meron kayong synthetic drugs na Pwedeng iniinom, isabay. pwede nyo pong isabay. Kasi mismong yung formulator natin na nagsabi, according to Dr. Delia Maceda, lalo na yung mga bara-bara sa ugat. No, so since ito po ay master yung magnesium content, yung mga minor at major na ugat inaayos din niya. Kahit yung sa mata. No, kaya pwede po ito sa mata since FDA approved. So very safe and effective. Kahit yung masakit ang tiyan ng bata, pwede. So kayo na lang po ang mag-discover. Try it to believe it. Okay. So bago tayo humingi ng parting words sa ating mga guest ngayon. Ito lang, babasahin lang muna natin yung ibang mga natin Baka may mga comments po kayo dyan Yes, sa sir. live po Mga- ninyo. Sabi ni Olive Laya Indrano, good evening po, proud member of
Q Dynamics, effective talaga po yan. Okay. Sabi man kan sa Roigdio ni Pading Jolabel, pwede yan pang tabang. Pero iba na naman niya na. Ano ka na, Joel? Ano ka na? Magbago ka na daw. Yeah. Sige, may babasahin kayo, ma'am. Sige Sige, po, ma'am. go ahead. And of course, from Agus Pulangi Albay, andyan Oy. po si Sir Recto Secretario. Yan. Hi dyan, sir, sa Agos Pulangi Albay. And of course, sa August 20, magkakaroon dyan ng free drops ng Quantumin Plus, dyan po sa may Zone 3, Agus Pulangi Albay. So, magkita-kits tayo dyan. And pwedeng ulit, Sir Boy, may magserbesa, may Quantumin ka na. Yes, pwede po sa mga umiinom ng alak, no hangover. Bago ka po mag-angat baso, Aha. no, 30 drops to 50 drops ng Quantumin Plus, walang hangover. Okay. No, hindi ka mahihilo. Ito ka daw yan. Shout out sa Borban Peña Francia Ladies Eagles. Ayan. Si ate-ate rin to siguro. Okay. And pakikuraho man, sabi ni Kuya Lyobi. Yan o, nagdadala niyo sa Nakasob. Ayan, subdivision. Ayan. Sige, and ma'am and sir, kindly invite our viewers ngayon dun sa inyo pong mga upcoming activities, kung saan kayo makukuha and kung saan kayo mapupuntahan and paano po yung ano nyo. So, ma'am, go ahead po, answer. Yan, sa mga taga-Iriga po, meron po tayong stockies dyan in front of SSS. Doon po sa J5 Car Wash and Detailing. Yan. Tapos po sa Nabwa, meron din kay Miss Q. Yan. Wellness Hub. Of course, Okay. in front of Regal Plaza Hotel, ang Miss Q Wellness Center. So, namimigay din po tayo ng free drops ng Quantumin Plus. So, libreng pa kape. No, kwentuhan tayo doon. At nagkakandak po tayo ng health and wellness free analysis. No, check up. Makipag-ugnayan lamang po sa ating number. So, pwede bang i-plug yung number? Yes, pwede. Yan, sa Go ating ahead. number, open po yan for distributor and of course, sa mga gusto pong mag-dealer, mag-wholesale and mag-retail ng Quantumin Plus at Miramin Q sa number 0916-34-844-37. And sa Smart naman, sa 0910-588-0492 or makipag-coordinate sa mga dalawang naggagwapuang to. Sila po ang contact namin, kaya kami ay nandito. And of course, sa ating manager dito sa studio na kuya. And of course, thank you very much for this night na kami po ay pinaunlakan at kami po ay nabigyan ng chance. Lalong-lalo na ito si Sir Boy. No, lodi ko talaga to eh. Thank you so much. And eto, bago tayo magpaalam, shout out po watching from Hong Kong. Pabati naman po asawa at anak ko. Birthday po sa aga na si Raydan at Sazli Namoro. Love lot. Sige, sabi yan ni Right. Cheche. Thank Okay. you. Happy birthday. Happy birthday. So, Thank you. maraming salamat po Thank you, kay Ma'am Miss Q Ma'am and sa kay Seto. Sir. Opo, maraming salamat po for dropping by here sa station din po. Salamat po and syempre, mabalik pa po kami. Iba pa po kaming ibang mga kakaulayo. Papalayan. Hindi na sa pagbabalik ang Dos Bosamos! For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With the office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion, Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Food Panda, Grab Food, Maxime, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475.